Batid ng lalaki na nasa level 21 pa rin daw siya kahit legendary ang class nito, ano daw ba ang ginagawa niya all this time? Ang kawawang legendary class na punta lang daw sa isang user na zero productivity na tulad niya. Isa na bang hidden content ang masasayang dahil sa kanya? Ang lalaki daw na ito ay isang toxic na kamamatay at nakakalason daw ito sa satisfy. Hindi raw ba siya talagang mabibigo sa quest sa ganitong rate? Nawala daw nila ang perfect chance na advertised ang laro na ito, sa isip-isip ni Leader Lim na ang mga ginagawa lang niya pagkatapos makuha ang legendary class ay gumawa ng epic grade arrow at kumukuha ng mga class quest. Mahirap daw talaga itong hulaan kung ano pa mga susunod niya gagawin. Pero kung tatanungin daw ito, ito raw ay nakaka-entertain na panuodin. Ang kanyang kakayahan ay walang kasiguraduhan, ito ay common sense. Punta naman tayo sa kasalukuyan sa Satisfy, meron tatlong epic class na pinaka uusapan sa ngayon. Ito ay ang Blood Warrior at hindi pa nilalabas ang mga detalye sa ibang dalawang klase. Ang pinakaunang epic class na user ay hindi nakilala. Habang ang pangalawa sa kanila ay ang unang nagpahayag na nakuha niya na ang 7th place ranker. At dahil dyan, hindi tumigil ang mga komunidad at mga broadcast tungkol sa iba pang dalawang epic class. At kung sino ang pinakaunang epic class user, balik naman tayo sa laro. Sa lugar ng Stime Earldom Akero Dungeon, sinasabi ng mga abnoy na sumama daw sila sa party nila at ibibigay daw nila ang karamihan ng makukuha nilang loots at nagmamakaawa sila na sumama daw sila sa kanila. Dahil nahihirapan na daw sila maghunting, sinasabi ng babae kung ano raw ba ang kaguluhan na ito. Nakikita mo ba yung beach na yan? Lahat ng lalaki ay pinagkakaguluhan siya mula kanina pa. Sinasabi ng babae na Eufemina ang kanyang pangalan. Sasali daw siya sa strongest users party, kaya paki-demonstrate daw ang kanilang mga kakayahan. Lahat ng mga lalaki ay sinasabi na tupa din daw nito ang kanyang pangako. Paparating na daw ang mga halimaw, at sila na daw ang bahala dito tumisyu Eufemina. Umatake na sila ng sabay-sabay at ginamit na nila ang mga kakayahan nila. Sinasabi ni Eufemina na ang bawat isa daw sa kanila ay may average na lakas, may nakakuha naman ang pansin ni Eufemina at biglang napatingin ito sa malakas na pagsabog, nagulat siya at sinasabi na sobra lakas daw nito at sino daw ba ito sa isip-isip ni Yufamina yan daw ang bagay na skill sa kanya, at nahihirapan na daw siya magpa-level up sa ngayon, perfect daw ito laban kay Piaro. Gagamitin daw niya ito, inactivate niya na ang skill na duplication, may lumabas na notification na ang swirlang frenzy ay level 3 at sinasabi ng system na matagumpay ang pag-duplicate, ang swirlang frenzy ay level 3. Nakakabuo ng vortex ng 5 seconds, ang mga deals ng damage ay umaabot ng 1,500 at 30 o 2,300 at 80 kada segundo. Bababa ang 80% ang agility ng target, pagsama ng mana, 700. Cooldown time, 300 seconds, ang skill ay available para sa isang paggamit. Maaari mo itong permanente hanggang ito ay makast. Aasa daw ito sa susunod na panahon, nickname Eufemina level 190 class duplicator tinatanong naman ng lalaki kung sasama daw ba ito sa kanila nagtataka naman ang mga ito na biglang na lang itong nawala sinasabi naman ni Yufemina na perpekto daw ang skill niya na ito at kailangan niya na maghanda sa loob ng 63 na araw para sa S Quest grade na ito kailangan niya daw maghanda mentally at ipakita ang impormasyon sa quest na ito may lumabas na notification na ang traitor ng Red Knights na si Piaro ay isang traidor na lubos na nine jury si Asmafel. At ang target ng paghihiganti ni Asmafel, na si Piaro, ay nagtatago sa loob ng Quezon Canyon, pag natapos mo ang quest, makukuha mo ang title na Agent of Revenge. Agent of Revenge, Creation of the Cruelty Stat, Attack Power Plus 100, Creation of the Skill Murderous Impulse. Pag nabigo ka sa quest mababawasan ang new levels ng dalawa at ang pagtitiwala ni Asmafel sa iyo ay bababa. Sisimulan na ni Eufemina ang quest, ang difficulties daw ng S-rank na quest na ito ay sobrang hirap. At saka ang makakalaban daw niya ay isang NPC, mas malakas pa daw ito kaysa sa boss monster. May lumabas na notification na pumasok ka na sa Eternal Hermit at nagpakita na si Piero. Sinasabi ni Eufemina nang galing siya sa Seheren Empire siya ang pinakamalakas na knight na si Piaro. Tinatanong naman ni Piaro kung sino ang nagpadala sa kanya. At kung si Asmafel ba, sinasabi ni Eufemina na kaya daw niya ito at labis na raw ito naghanda sa sandali na ito. Umatake na si Piaro at hindi naman ito inaasahan ni Eufemina at sinusubukan niya ito sa lagi ng kanya skill na tartan. Lumabas ang malaking giant, ang tartan daw ang pinakamalakas na defensive skill na nakilalang ginamit ng unang ranker na Guardian Knighty. Meron lang daw siya siyam na basic skill, pero meron lang daw siya tatlong beses kada araw na pwedeng gamitin ang duplicate skill. Sa buong buwan, meron daw siya nakuhang magkakaibang skill na nakuha niya sa mga top rankers. Nagpapasalamat ito dahil meron siyang matataas na kalidad ng mga skill sa kanyang skill list. Kahit minsan lang daw niya ito magamit, ito daw ay sapat na para matapos niya daw ang quest na ito. Siya daw ay isang duplicator, siya daw ang unang epic class user sa Satisfy. Umatake na ito at ginamit niya naman ang counter barrier. Tinamaan si Piero, at hindi makapaniwala sa pinapakawalan nito mga skill. At sinundan pa ito ng swirlang frenzy, tinamaan si Piero at sinasabi ni Eufemina na sigurado daw siya hindi pa daw ito mamamatay at tatalaning niya daw ito kahit anong paraan. Iba't ibang skill ang pinapakawalang ni Eufemina kay Piero. Nagsisihulugan na ang mga bato at nakakasigurado na si Eufemina na patay na si Piero sa mga ginawa nito pag-atake. Hindi pa daw ito tapos, dahil wala pa daw lumalabas na notification na natapos niya na ang quest at sigurado daw ito na buhay pa si Piero. Binuhos niya na daw lahat ng malalakas na mga skill niya at nagamit niya na halos lahat ng mana niya. Lumipad ito para makakuha daw ito ng distansya at para makarecover ng mana, at gagamit daw siya ng potion, halos hindi pa patapos ang mga iniisip nito biglang naman lumitaw si Piero sa harap niya. Nagulat si Eufemina na nasa harap niya na ito, at sinasabi nito na ang skill daw na ginamit ni Piero ay nakakamatay pag naka-activate. Sinasabi ni Piero na ibibigay niya daw ang kamatayan na hindi mo maiiwasan. Hindi daw ito mangyayari, gagawin daw niya lahat para makaligtas dito. Nagpakawala ito ng skill na nightmare protection, at sinasabi ni Piero na si Asmafel daw dapat ang magpunta sa kanya at labanan siya. Sinasabi ni Eufemina na ang nightmare protection daw ay ang kanyang ultimate skill. Ito ay isang trap na nakakagawa ng ilusyon sa mga kalaban. Tinatago daw niya ito para sa isang emergency tulad ng ganitong sitwasyon. Ito daw ay tatagal sa maikling oras pero nasa isang trap ko siya. Akala niya ang kinakalaban niya ay si Asmafel. Gagamitin niya daw itong pagkakataon para makarecover siya ng mana at tatalaning siya gamit ang mas marami pang mga skill. May lumabas na notification na pinag-iingat siya nito. Dahil sa sobrang paggamit ng mga skill, bumaba ang iyong pisikal na kakayahan. Hindi ka pwede gumamit ng mga skill, ang lahat ng stat ay bumaba ng 50% at hindi siya makapaniwala sa mga nanyayari, halos matatapos niya na daw ang quest na ito. Nagmamadali ito at sinasabi na bago makarecover daw si Piero, kailangan niya daw maunahan ito, hindi pa naman natatapos ang kanyang sasabihin, napahinto at nagulat ito na nakarecover na si Piero, isa daw itong halimaw, ang kanyang stat daw bilang duplicator ay hindi pa daw sapat, napailing na lang ito sa galit at panghihinayang, may lumabas na notification na binitawan mo na ang quest, nabigo ang quest, ang yung level ay bumaba ng dalawa. Bumaba ang tiwala ni asmafel sa iyo, dalawang buwan daw ito naghanda at nag effort dito pero nawala lang daw ito na parang hanging. Pero nawala daw ang mahalagang pagkakataon niya para makakuha ito ng bagong title. Magiging maganda sana ang makukuha nitong mga title, nanhihinayang at naiinis siya sa rare S grade na quest, may lumapit sa kanyang lalaki at tinatanong nito kung siya ba si Erica, meron daw itong mensahe sa kanya, bibigyan daw nila ito ng isang task may bagong quest na nabuo. Sinasabi ni Yufamina na wala daw siya motivated dahil daw kay Piaro, pero gusto nila ako bigyan ng importanteng quest. Nagulat ito sa mga rewards, clear rewards, 1,500 golds, ang title ay competitor. Competitor, fighting spirit stat ay magbubukas, at ang luck stat ay magbubukas, the skill rolling dice will be generated, simula ng tinawag siya bilang Erina, sa maraming nickname na ginamit niya hanggang ngayon, ang nickname na Erina, ay nakilalang gumagawa ng mga item, sinasabi ni Eufemina na bilang Erina sa ngayon, tinatanggap ang quest, may lumabas na notification na gagawa ng isang production item, ang gagawin item ay hindi pa alam. Nakatanggap ka ng kahilingan mula sa Mero Company na harapin at matalo ang advanced blacksmith na si Kansa successor in a production game, clear rewards, 1,500 golds, ang title competitor. Competitor, fighting spirit stat ay mabubuksan, at ang luck stat ay mabubuksan, the skill rolling dice will be generated. Quest failure, ang iyong relasyon sa mero company ay sobrang mapapasama. Sinasabihan naman si Greed na huwag na daw itong magtampo. Gusto ni Greed na bigyang siya ng magandang quest, at sinasabi ni Ka na ang company ay nakamonitor sa buong village, kung susubukan daw nito umalis sa Winston, siya daw ay matatanggal. Pero ang isang labas na tulad ni Horowi ay matagumpay na maiiwasan ang kanilang paghahanap. Sa isip-isip ni Greed na hindi niya daw pwedeng ilagay ang kanyang benefactor sa ganitong delikadong sitwasyon. Sinasabi ni Ka na hindi daw ito mabubuhay kung may mangyayari sa kanya. Dahil anak niya daw ito, sinasabi ni Greed na hindi na kailangan umiyak, bumalik na daw sila sa pagsasanay, at nagdesisyon na daw ba sila ng date para sa kompetisyon? Sumagot naman si Khan na sa makalawa na ang kompetisyon, handa na daw ba siya? Masayang sumagot naman si Greed na ipakita daw nila sa kanila kung ano ang totoong blacksmith. Kung paulit-ulit niya daw gagamitin ang kanyang mga skill, tataas daw ang mga kakayahan niya. Nararamdaman niya daw ang mga galaw niya. Naging mas maganda at maayos daw ito. May lumabas na notification na nakakagawa ka ng isang rare grade item, lahat ng stats plus 2 reputation sa buong kontinente plus 30, nakakagawa ka ng isang epic grade item, lahat ng stats dagdag 4, reputation sa buong kontinente dagdag 80, tumaas ang persistence stat. Tumaas ang dexterity stat, nararamdaman niya daw na nag-improved na siya, at nakaka-excite daw ito, napaupo si Grid sa sobrang pagod niya at tinignan nito ang kanyang mga stat kung ano pa ang mga tumaas, kahit marami daw ang mga ginawa niya mga item, Iba pa din daw ito kumpara sa panahon na ginagawa niya ang Java Arrow, wala na daw silang magagawa tungkol dito. Wala raw silang material na high grade dahil sa Mero Company. Maaari daw silang magbenta ng ilang epic grade item, kaso regardless daw sa kanyang stat, tiyak na ramdam daw nito ang pagtaas ng proficiency niya. Higit pa raw dito, nakuha pa niya daw ang karagdagang 130 stat points sa crafting items. Obviously na kailangan niya daw ilagay sila sa dexterity kung gusto niya daw manalo sa laro na ito, pero kung pag-iisipan niya raw ito kung paano daw siya halos mapatay ng mga gangster na karaan, dapat niya din daw consider ang mga ibang stats niya. Ilalagay niya daw ito sa anim na sa stamina at 70 sa dexterity. Lumabas ang notification na tumaas ang iyong stamina mula 52 hanggang 112. Tumaas ang iyong dexterity mula hanggang 60 hanggang 100 at 60 dahil sa pagtaas ng stamina, tumaas ang iyong health mula siyam at tatlumput anim hanggang isang at tatlumput anim, nagtaka ito dahil hindi daw ito ang stats ng isang level 21 isang user. Kapantay niya ang stats ng isang level 75 user, higit pa dyan, tataas daw ang kanyang stat point sa tuwing makakagawa siya ng high grade item, kaya, pwede niya daw mak over ang kakulangan niya sa combat skills, kailangan niya raw makagawa ng maraming physical labor, pero sanay na daw siya sa ganyan, sa laban bukas. Ipakikita niya daw sa kanila ang mga bunga ng kanyang paghihirap, Winston Central Square, ang araw ng kompetisyon, ang square ay puno ng lokal na mga residente at mga gumagamit ng NPC, nagulat naman ang lalaki na napakaraming NPC na residente ang nagtitipon sa kompetisyon, at sinasabi ng nakamask na lalaki na tila sila daw ay mga residente na gustong protektahan ang smithy mula sa Mero Company. Lahat ng NPC ay sinisigaw nila ang pangalang ni Greed, at sinasabi nila na huwag raw ito matatalo at protektahan daw niya ang smithy. Sa isip-isip ng mga user na siya pala si Greed, tingnan mo ang kanyang kagamitan. Low level user daw ba siya, mukhang ang kompetisyon na ito ay sa pagitan ng mga beginner blacksmiths. Kinakamusta ni Valmont ang paghahanda nila sa kompetisyon na ito, sumagot naman si Rabbit na ang lahat ay ayon sa plano, Sir, nagsalita na ang M, sinang kompetisyon na ito, pinapahintulutan niya na raw na magpakilala ang mga lead star ng kompetisyon ngayon, unang pinakilala ang partisipanti ng Meron Company si Erina, na i love ang mga kalalakihan kay Eufemina at sinasabi nila na ang ganda niya daw, panuorin daw nila ito, kaya mo yan girl. Go girl, hindi ko alam kung ano ito, pero manalo ka sana sa laro na ito, nagpapakyut at nagpapasalamat si Erina sa mga nag cheers sa kanya, manalo ka sa laro na ito, Erina. Mag-cheer ako para sayo, sa isip-isip ni Grid na ang ganda niya. Hindi niya rival ang Blood Witch ang kagandahan ni Yura? Ang cheers ng mga tao ay kamangha-mangha, pero may mga lokal na residente sa ating kumakampi. Pati ang mga kakampi ni Greed na hulog na din kay Erina, at biglang nadismaya naman si Greed na pati kumakampi sa kanya napunta na din kay Erina, nagpapakyut naman si Erina kay Grid kaso naiinis si Greed dito dahil hindi niya daw ito type, isang bata lang daw ito sinasabi niya daw ba na bata lang siya, hindi ka ba nahuhulog sa isang maganda na katulad ko? Sinasabi ni Greed na ang munting brat na katulad niya daw ay hindi dapat na tinatawag ang sarili na maganda. Sa isip-isip ni Eufemina na ano daw ba sa tingin niya wala pang lalaki na nagtrato sa kanyang ng ganito, ipapahiya niya daw sila sa harap ng lahat, sino ang tinatawag mo na bata, 20 years old na ako, sinasabi ni Greed na walang kahulugan yan sa isang matanda na katulad niya, sumigaw na ang MC na nagsimula na ang kompetisyon.